Naalimpungatan si Frin, napansin niya agad ang mahigpit na mga brasong nakapulupot sa katawan niya. Nang laki ang kanyang mga mata nang makilala ang nakayakap sa kanya, lalo na nang makita ang hubad nitong katawan, gulat na gulat siya sa kanyang nakita, suot lamang nito sa itaas ay bra. Hindi naman niya maiwasang suyurin ang kaseksihan nitong taglay. Ang mapuputi at makikinis nitong balat, ang belang kinita nitong katawan. At ang naalimpungatan si Frin, napansin niya agad ang mahigpit na mga brasong nakapulupot sa katawan niya. Nang laki ang kanyang mga mata nang makilala ang nakayakap sa kanya, lalo na nang makita ang hubad nitong katawan, gulat na gulat siya sa kanyang nakita, suot lamang nito sa itaas ay bra. Hindi naman niya maiwasang suyurin ang kaseksihan nitong taglay. Ang mapuputi at makikinis nitong balat, ang belang kinita nitong katawan. At ang iiling-iling na lamang siya, kapag kwan ay unti-unti naman itong gumalaw at iminulat ang mga mata. Sumalubong sa kanya ang nag-aalala nitong mga mata, itinaas nito ang kamay at hinawakan ang noo niya. Gising ka na pala, nilalagnat ka pa rin ba? Nag-aalalang sambit nito sabay hawak sa kanyang noo, mabuti naman at bumaba na ang lagnat mo. Matapos iyon, ay saka lamang nito napansin na wala pala itong suot na damit, kasunod yun. Ang paglayo nito sa katawan niya at pamumula ng magkabila nitong pisngi nang magtagpo ang kanilang mga mata. Automatikong naiilang na ibinaling naman niya ang mga mata sa ibang direksyon. Saka kinuha ang damit nitong nakabalot na pala sa kanyang katawan at iniabot dito. Nang iniabot niya iyon ay naramdaman niya ang pang-iinit ng magkabilang tainga. Hindi rin siya makatingin dito ng diretso, kaya nagbaba na lamang siya ng tingin. Mabilisang isinuot nito ulit ang hinubad na damit saka napatingin sa suot na relo, mag-uumaga na pala, kailangan na nating umalis. Paano tayo makakaalis dito, Becky? Hindi natin alam ang pasikot-sikot dito, nag-aalalang sabi naman niya. Don't worry Frin, makakahanap din tayo ng ibang daan, magtiwala ka lang sakin, makakaalis din tayo rito, sabi nito habang hawak-hawak ang mga kamay niya at nakatingin sa kanyang mga mata. Nang mga sandaling iyon hindi naman niya maintindihan ang nararamdaman, dahil sa kabila ng inis at muhi niya rito. Ay damang-daman niya na panatag ang loob niya dahil kasama niya ito. Hindi naman maalis sa kanyang isipan kung bakit sa tuwing lumalayo siya rito, ay waring pinagtatagpo at pinaglalapit sila ng tila tadhana. Nakaramdam ng hiya si Becky nang makitang wala siyang suot na damit, lalong-lalo na nang magtapat ang mga mata nila ni Frin. Hindi niya maintindihan kung bakit nakaramdam siya ng hiya, kung tutuusin, konti lang naman ang kaibahan noon dahil sanay siyang magsuot ng mga sexing damit. Pero sa puntong iyon na nagtama ang kanilang mga mata ay waring lahat ng dugo niya ay napunta lahat sa mukha niya. Nang ibigay nito ang damit niya ay dagli-dagling isinuot naman niya ulit iyon. Tiningnan niya ulit ang paa nitong namamaga, mas lalo naman siyang nag-alala nang makitang mas lalong lumalala ang pamamaga niyon. Tahimik na pumwesto siya sa harapan nito at paupong tumalikod dito. Oh, anong ginagawa mo?
Nagtatakang tanong nito. Babuhatin ka, kaya, sumakay ka na sa likod ko. Mabuti na lang simula pa noong musmos pa lamang siya ay sanay na siyang magbuhat ng mabibigat na mga bagay. Sure ka? For sure mas mabigat pa ako sa'yo, sabi nito na bakas ang gulat sa mukha. Yes, nginitian niya ito. Don't worry, dahil kahit payat ako, sanay akong magbuhat ng mga mabibigat na bagay.